So, ayun. Papunta tayo ng Cartimar nito. Naka-tricycle lang tayo mga kajing. Yung purpose natin para pumunta ng Cartimar is maghanap tayo ng mga ibang exotic din na mga alaga. So, titingin tayo kung meron tayong makikita doon. And kung ano man yung makikita natin mga binibenta nila doon is ipakita natin sa inyo as much as possible. Kung ano yung video natin kasi medyo hapon na to. So bago ako umuwi, bago tayo mag-bus ulit, so sasadyain ko yung Cartimar mga kajig. So yun, samahan nyo ako. Tara! Yung mga kajig, yun yung una natin nakita. Ngayon tayo nakapag-intro pa ng gawa ng may mga shop kasi dyan ayaw magpakakuha talaga. Ayaw magpa-picture, bawal mag-video. So kung ano lang yung nakita natin, yun na lang. Madaming aso. Ako yung bibili dyan mga English bully lang yung kukunin ko dyan. So ito naman mga isda. Yan, goldfish. Oscar. Albino Oscar. Gapi. Namuto ko na pangalan na. Ito tarfish. Yan yung paborito natin, flower horn. So yan talaga yung alaga natin dati. Ako lang nag-aalaga din kayo na ito mga kadya. SR dito. Ano na laki na. Kasing laki na ng yan, ng kamay yan. Ito maganda-ganda to. Kapatid niya to? Pero to, ano to? Naka-reserve na to, Talaga boss? siya. Bilog yung buo. Magkano ito, Bata boss, pa lang naman buo na yung ulo niya kaso medyo ano to, 4 na buwan pricey na siya wala pa. para sa akin. Yung iba nasa 2.5 lang yun. Max siguro 3K. Pinipresyon nilang 5K yan. Medyo mahal. So ito, maraming maliit na isda. Maganda-ganda din to. Mga swordtail. Ayan, albino tetra. So yung gold dust, yan yung mga pinapakain ko dati sa flower horn. Ito naman, arwana sa yung shark. Mag-video tayo ng saltwater na isda, bawal talaga ito. Ayun, visit tayo. Hindi eh. Ang hirap ang talaga mo. So, comment mo lang mo. Napakatabang goldfish na ito. Breeder size na to. Sa siguro 1 taon na mahigit to. Ang laki na niyan, ang laki. Nalagyan mo siguro ng spawning area to, mag-i-spawn nito eh. May ngitlog yan pag ano. Ito, axolot na to, boss. Di naman maselan to, sir. Axolot. Yun, mga cichlids, mga kaji. Huwag nyo lalagay sa mga ano yan. Yes, sir. Salamat, sir. Matatapang talaga. So, ito ang ganda. Ganda ng aquarium, ang ganda ng isda. Linis tignan. So, yun lang mga kaji. Hanggang doon na yung na-videoan natin. Ito, hindi ko alam to kung ano mga pangalan na ito mga kaji. So, may mga shop kasi talagang ayaw magpa-video or magpa-take ng picture. Kaya, yung rules nila, sinusundod naman natin pag hindi talaga pwede. Sukata siguro to. So, ito yun. Na-picturean natin mga kaji. Ang ganda. So, isa to sa... Meron nagbebenta din naman ng tarantula dun sa Cartimar. So, kailangan nyo lang hanapin. Saka, pero medyo
OP talaga. Overpriced mga G, sobra. So ito magandang arwana to, kaso mahal yan. Yung mga aso, malilit pa lang. So yan yung karoon pa rin. Yun lang talaga mga kadya. Yung kung gusto nyo sa Cartimar o sa online kayo, gawa na ang mahal talaga. Medyo mahal lang sa Cartimar. So yun lang. Maraming salamat.